And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kapag sundalo, babaero, at mayabang daw. Kung saan kita iniwan ng pansamantala, dun din kita babalikan para sa panghabang buhay. Ito yung klase ng secret file na kakaiba tungkol sa pagmamahal ng isang sundalo. Ang linyang narinig nyo kanina ay linyang narinig ko sa isang sundalong ibang-iba sa lahat ng nababasa kong babaero, mayabang, hindi loyal, maraming babae, kasi maraming pera at hindi seryoso. Ibang-ibang sinasabi nila. Pero ang tanong, yung pagiging iba niya ba, hanggang sa dulo ba? Kasi 'di ba nga, kapag sundalo, babaero at mayabang daw. Itago niyo ako sa pangalang Ann. I'm 21 years old at nakatira ako sa Mindanao. Every time na nakababasa ako ng mga salitang naglalarawan sa isang sundalo, minsan nasasaktan ako kasi I met this someone na pinatunayan ang salitang hindi lahat ganun. Nagkakilala kami sa isang university dito sa Mindanao. Magkaklase kami. May itsura, matangkad, maporma, maangas, pasaway, gala dito, gala doon. Pero, napaka mapagbigay. Ako naman yung tipong pagpasok sa classroom, upo at pagkatapos ng klase, uwi. Strict kasi parents ko kaya sobrang seryoso ako sa pag-aaral. My father is a retired Philippine Army, kaya takot akong ma-disappoint siya. Until one day, naging friends kami. Not totally close kasi opposite kami. Pero, sabi nga nila, opposite attracts. At naniniwala naman ako doon. Hanggang sa naging close na kami at nakilala ko siya ng lubusan. Sinasabi niya lahat ng problema niya, karanasan niya at pangarap niya sa buhay na maging isang sundalo. At hindi nagtagal, umamin siya at nanligaw. After 3 months na ligawan, he asked me personally this question. Can you be my girl? I smiled. And he waited until I said yes to him. I believe he deserves it for all the sacrifices and efforts he did for me for the past 3 months. Pero pag uwi ko, nasabi ko talaga na, patay jud kung pudra bells ani, naaraba ko'y kontrata. Natakot ako kasi baka malaman ni papa ko at pahintuin ako. Pero fortunately, hindi niya nalaman. Fast forward, masaya ang naging relationship namin. Nandun lahat ng kilig, sweetness, efforts, at pagmamahal. Araw-araw, pinaparamdam niya sa akin kung gaano ako kaimportante sa kanya at kung gaano niya ako kamahal. Walang araw na hindi ako nakaka-receive ng mahal na mahal kita ng sobra. At dahil doon, nasanay ako. Until one day, nagpaalam siya para tuparin ang pangarap niya. He passed all the examination needed to be a candidate soldier and ready for training na. I told him that day, babalikan mo ba ako? Umiyak na ako noon. Lumapit siya sa akin and he kissed my forehead. Sabay sabing, babalik ako. Babalik ako sa'yo. Lagi mo lang tatandaan, araw-araw, na mahal
kita. Alagaan mo ang sarili mo at ipangako mo, hinding-hindi mo pababayaan ang pag-aaral mo. At ang hindi ko makalimutan na sinabi niya ay, kung saan kita iniwan ng pansamantala, doon din kita babalikan para sa panghabang buhay na. Yan lang yung mga katagang pinanghawakan ko at lagi kong sinasabi sa sarili ko. Masakit sobra, lalo na kapag alam mong aalis siya, iiwan ka niya. Ilang buwan mo siyang hindi makikita, hindi makakausap, wala kayong komunikasyon. Ang mas masakit, nasanay na ako na nansiyaan siya palagi. Pero wala akong magagawa kundi suportahan siya. I supported him sa lahat ng desissions niya sa buhay. Because it is for his family and for his future. Pero nandun kasi yung takot baka hindi na niya ako balikan. Kaya pinagbutihan ko sa pag-aaral ko gaya ng pangako ko sa parents ko at sa kanya. Fast forward, after 4 months, it was September 15, 2017. Papunta na akong school nang may tumawag sa cellphone ko. Unknown number. Kinabahan ako. Ang lakas talaga ng heartbeat ko. Pagkasagot ko, boses niya agad ang narinig ko. Hello? Mahal, graduate na ako ngayon. Yung mapapaluha ka na lang matapos mong marinig yung boses niya after 4 months nang walang communication. And I said, congrats mahal. I'm so proud of you. Miss na kita ng sobra. At naputol yun kasi pinabalik na sila. Gustong-gusto ko pa siyang makakausap ng matagal pero naputol na. Magtatanong pa naman sana ako kung kailan siya uuwi. O kailan ko na siya makikita uli. Natanong ko sa sarili ko, babalikan kaya niya talaga ako? After ng ilang linggo, no text, no calls. At may maririnig ka na, hindi ka na babalikan nun. Huwag ka nang umasa, masasaktan ka lang. Maiba na yun. Hindi ko sila pinakikinggan. Kasi alam ko sa sarili ko na babalik siya. Babalik siya. Nangako siya eh. Kinabukasan, habang nag-lecture yung teacher namin, may naaninag akong tao na dumaan sa classroom namin. Hindi naman ako nag-expect na siya yun kasi maraming estudyante na dumadaan dun. Pero iba eh, yung tipong may nararamdaman ka talaga sa pagdaan niya. Sumilip ako sa labas. And eventually, nakita ko siya. Niyakap niya akong bigla, sabay sabing, I miss you so much, mahal. Okay ka lang ba dito? Kumusta pag-aaral mo? As in shock talaga ako. At ang nasabi ko lang ay, ba't di ka nag-text na uuwi ka na? Sabay kurot sa kanya. 'Di ba? Ang layo ng sagot ko sa mga tanong niya. Makikita mo talaga sa mata niya na miss ka na niya. 2 araw lang yung uwi niya pero sa araw na pinuntahan niya ako, binuhos niya talaga yung oras niya sa akin. Nagbantay siya sa klase ko hanggang matapos, tsaka kumain kami ng sabay at sinabi niya lahat ng karanasan niya sa training. Mapapaiyak ka talaga sa sobrang hirap na pinagdaanan nila. Sabi pa niya sa tuwing namimiss namin ang mahal namin sa buhay, wala kang ibang magagawa kundi iiyak mo na lang. After that day, hanggang sa bumalik na siya, walang araw na hindi niya ako kinokontak. Walang araw na hindi siya nagte-text ng I love you, I miss you, at ingat palagi. Yung araw-araw kang sinasabihan ng mahal na mahal kita, tandaan mo yan palagi. At kahit wala ka sa tabi ko, hinding-hindi kita ipagpapalit kasi ikaw na yung babaeng dadalhin ko sa altar. Sarap sa pakiramdam. May nagsasabing, magaling lang ang mga sundalo sa salita. No. He is different. Isang taong may isang salita. Kapag sinabi niya, gagawin niya talaga.
And he has proven it so many times na hindi ko lang maisa-isa. He is a man na may prinsipyo sa buhay, mapagmahal sa pamilya, may takot sa Diyos, at loyal sa lahat ng sinasabi at mahal niya sa buhay. I admire him lalo na pagdating sa pagmamahal niya sa pamilya niya. Yung tipong gagawin niya lahat-lahat para sa pamilya niya. Bumili siya ng lupa at nagpatayo ng bahay para sa pamilya niya. Sabi pa ng nanay niya na, "Sobra na to anak." Then he replied, "Kulang pa yan ma. Kulang pa yan sa lahat ng sakripisyo nyo sa pagpapalaki sa amin." And I'm just so blessed to have a boyfriend like him. Minsan nga, tinanong ko siya na, "Siguro ipagpapalit mo na ako sa iba kasi maraming nagkakagusto sa'yo." Pero ang sabi niya lang ay, "Lagi mong tatandaan, hinding-hindi kita ipagpapalit sa iba. Kasi pag ginawa ko yun, habang buhay ko yung pagsisisihan. Habang buhay ako magsisisi kung bakit ko ipinagpalit ang babaeng minahal ako ng sobra, tinanggap ako kung ano ako dati at sinuportahan ako sa pangarap ko. You were there at my worst. Hanggang sa naging ganito ako. Mamahalin kita habang buhay. At hindi na ako hahanap ng rason para mawala ka pa sa akin." At pinatunayan niya lahat ng sinabi niya. Sinasabihan pa nga ako ng mga kasamahan niya na, "Ma'am, swerte niyo po sa boyfriend niyo." And yes, I am forever blessed to have him in my life. A soldier who is willing to die for his country, and a soldier who will do everything just to prove his love and loyalty. A soldier who will not sacrifice lahat ng pinaghirapan niya sa sandaling kaligayahan. I salute you, mahal. Sobra. I'm so proud of you as well as your family. At ngayon, malapit na kaming mag 4 years at ni minsan hindi ko naranasang nagloko siya sa akin. To my man, continue to be a good example kasi hindi mo alam na may mga taong ginagawa ka ng inspirasyon. Isa ka sa mga inspirasyon ko hanggang sa graduate ako at tinupad ko yung pangarap natin na magiging Latin H graduate ako. I'll always be here to support you. I will love you more each day. At alam mo na kung gaano kita kamahal. I will stay with you forever sa lahat ng pagsubok sa buhay. I'll always be there for you, gaya ng theme song natin, na kahit maputi na ang buhok ko. And to those soldiers out there who are loyal to their job, loyal to their country, and loyal to their loved ones, I salute you, sir. Muli, ako si Ann, and this is my secret vow. Always your number one FM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!